Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang episode na Welcome. Sino? Occur. Ako. Isang lalaki nang hold up ng Hello? bangko sa Kansas City, USA. Ang dahilan niya, gusto niya lang makawala sa kanyang misis. Nakawala. Si Lawrence John Ripple. Ayaw na niya sa piling ng kanyang misis kaya naisip niya hold upin ang bangko na Bank of Labor. Ay. Nagbigay siya ng note sa bank teller na may nakasulat na I have a gun. Give me money. Inabot ng teller ang $2,924 o katumbas na 170,000 pesos. Pero hindi tumakas si John. Umupo siya sa labi ng bangko at hinintay ang mga pulis. Pagdating ng pulis, isinuko niya ang pera. Umamin siya. Nagkaroon siya ng depresyon at ayaw na niyang umuwi sa bahay sa piling ng kanyang misis kung kaya't gusto niyang makulong na lang. Grabe, no? Kaya siya nang hold up. Nag-plead guilty si John sa bank robbery. Ikaw, kabisyo, ayaw mo na rin bang umuwi sa inyo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Grabe, nang hold up. Ganun kaayaw niya na makasama yung misis niya, no? Talagang i-risk niya yung sarili niyang buhay. Oo. Ibig sabihin, mas impyerno yung buhay. Mas mukhang bilanggo siya sa buhay. Sa piling ng ano niya, ng asawa niya, misis. Nagkaroon na siya ng Deserve. quadruple bypass heart. Naku, kaya naman pala na-depress na daw siya. Kaya, alam mo na, parang iba na yung takbo ng pag-iisip niya. Ayaw niya nang umuwi. Parang nating tulos na kasi siya eh. Oo, niisip niya. Basta ayoko na umuwi. Ito na lang Hold gawin up ko. na lang. Oo, correct. Ay, nako. Itong lalaking to, wala talagang pera yan eh. Kaya ako hindi ko nag-hold up si Rich Kid ako. Oo, di ba? Hindi mo kailangan gawin yun eh. Contractor ako, guys. Kaya mayaman tayo. Pero ikaw ba, i-risk mo yung buhay mo sa ganyan para lang makahanap ka ng lusot? Hindi, Oo, ako, ang risk ko sa buhay, yung may gagawin akong sobrang risk taker kasi ako. So, yung mga hindi ko, ano ba yun? 5, 4, 3, Wala sa comfort 2. zone. Oo, jump off ako ng comfort zone. Lalabas ako sa comfort zone ko para gawin ng isang bagay para lang maalis ko yung landas ko sa current landas ko na nilalakaran ngayon. Para may something new naman sa buhay mo. Oo, parang, halimbawa, dati, wag na nga parang ano nangyayari sa akin. Oo nga, ano ba nangyari sa'yo? Sige nga. May naalala akong babaero eh. Oo, talaga? Oo, sino ba siya? Ayun. So, para makaalis ka doon. Magiging better ako, not bitter. Yun. Gusto Instead ko na magstay ka doon, Papakita ko na magiging bitter ka lang, malis ka na. maging better person ako for myself kasi naniniwala ako na may mas magandang plano pa sa akin si Lord. Diba? May mas magandang pupuntahan pa ako. Hindi yung, taas ang kamay! Sabi ng hold upper? Sabi ng mister. Kasi gusto na niyang maglabing-labing kay misis. Ni mister. Yung hold upper. Nakabonet eh. Yung hold upper? Mister. Si Sibat yan. Si Yung Sibat hold upper? Si Mister. Ano, nakamotor eh. Yung hold upper? Si mister. Nag-rides lang. Si mister. Yung hold upper. Wow, Nagmarilaki Marilaki. siya. Yung hold Ba't ka upper. nangunguna? Si Mister? Ako nakauna eh. Paunahan tayo dito eh. Unahan ba dito? Nagmarilaki yung rider.
Si Mister. Yung hold-upper. Wow, Doon napitikan pa. Si Mister? Yung hold-upper. Naku, may inangkas na iba. Si Mister. Yung hold-upper? Patay ka niya. Naging tandem pala sila Yung hold-upper? ni Mister. Shoot to kill yan ngayon. Yung hold-upper? Si Mister. Naku, Patay. ibang shoot yung ginawa niya Ni Mister. ng hold-upper. Anong Sabi sa kanya, mag-sign ka na! sabi sa Mister? Sabi sa hold-upper. Okay. Sabi ko nga, Dapa! dapa. Dumapa yung hold-upper? Yung Mister. Ay, naku. Nahuli pala. Yung hold-upper. Si Mister. Nag-check-in. Si Mister? Yung hold-upper. Wow! Doon niya pinlano kasi yung masamang balak niya. Yung hold-upper. Ni Mister. Nasa rehas na yan siya. Yung hold-upper? Si Mister. Nako. O, diba? Ano siya? Nakaposas. Yung hold-upper? Si Mister. Ay, hindi na makatakas talaga. Asawa yan ni Mrs. Si Mister. Yung hold-upper. Nako. Magiging proud pa kaya siya dyan? Yung proud yung Mister. Di, si Mrs. Ha? Hi, Direct Phil. Good morning, Morning. Cruz and Ma'am Tonet. Thank you. Sa mga winners, mamaya may recap tayo. And of course, i-announce natin ang winner for today sa ating Love Those No Boundaries! Stand by! I was a ghost, I was alone.